Magandang gabi po sa bawat isa na makakasama po namin ngayong gabi para po pag-usapan ng isang napakahalagang topic. At kami po ay bumabati sa inyo ng isang mapagpalang gabi, lalong higit po sa ating mga kapamilya, sa ating J Blue family. At welcome po ang lahat para po dito sa ating programa na Receive It Now, kung saan po sama-sama po tayo sa oras na ito, sa gabing ito, na pag-uusapan natin at tatanggapin natin yun pong ating topic na pag-uusapan. Kaya ako po si Pastora Jonna Alba ng J Blue Calapan Oriental Mindoro Kamansihan Chapter na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang gabi. Praise God. Magandang gabi po sa ating lahat. No, sama-sama na natin muli na pag-usapan at bigyan lalim ang atin pong topic ngayong gabi, no ho. Kaya napakabuti ho ng Diyos dahil muli natin ma-encounter ang ating Panginoon sa pamagitan ng mga salita niya. So ako po naman ay si Pastora Vicky de los Reyes ng J Blue Calapan, Oriental Mindoro. At the same time po ay Provincial IEP Coordinator ng Region 4B. So praise God, magandang gabi po sa bawat isa. Okay, sa gabi pong ito, mga minamahal kong kapatid, sa oras pong ito ay pag-uusapan po natin ang isang napapanahong topic, na kailangang maranasan, maramdaman at tanggapin ng bawat isa sa atin sa kabila po ng mga nangyayari sa ngayon. Ito po ay walang iba kundi yung peace or kapayapaan na dapat pong maranasan ng bawat isa. Para po sa akin, ang kapayapaan po ay ito po yung positibong pananaw, positibong nararamdaman sa kabila po ng mga negatibong sitwasyon na meron sa ating buhay. Kaya po talaga pong ito sa nangyayari po ngayon ay napapanahong pag-usapan natin, Pastora Vicky. Para po ba sa inyo, ano po ba ang kapayapaan? Ano po ba yung peace? Oo. So ang akin naman po dito, no, kahit po tayo ay filled with fears, no, ibig sabihin po dito, ito ay posible na ma-experience po natin talaga ang kapayapaan na galing sa ating Panginoon. Sa middle of crisis, sabi dito, ma-experience po natin ang kapayapaan kasi po ang akin pong ibig sabihin po dito ng kapayapaan is not the absence of trouble, but peace is the presence of God. Pag yun po, ang presence ng Amen. God ay nasa sa atin, talagang kahit anuman po mga trouble, anuman mga crisis, no, mga chaos man, sa kabi-kabila, still nandun yung peace kasi po nandun yung presence ni God sa atin. Praise God. Amen, amen. Oo, katulad nga po, Pastora Vicky, na sinasabi dito sa banal na kasulatan ng ating Panginoon na matatagpuan po sa aklat po ng Juan, John chapter 14, verse 27, na ang sabi po dito, peace I live with you, my Amen. peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your heart be troubled and do not be afraid. Ang sabi po dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Sabi po ng ating Panginoon, hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Kaya sabi nga po sa atin, Pastora Vicky, huwag tayong mabagabag at huwag din po tayong ang kalooban at huwag din po tayong matakot. Para po sa akin, sa personal na revelation po ng Lord sa kanyang salita sa akin pong buhay, Pastora Vicky, para po dito sa salitang ito, tunay nga po na ibang-iba yung kapayapaan na ibinibigay ng Lord sa atin. Hindi po katulad ng ibinibigay ng mundo. Napakarami po nating nararanasang kaguluhan, nakikita na talaga pong rampant na yung malito ka, maguluhan, maraming problema, maraming pagsubok, maraming kabigatan. Pero kapag ka po ang hinanap mo'y kapayapaan na ibinibigay ng mundo, ito po ay pansamantala lamang. Yung ginagawa po ng iba, kapag sobrang laki ng problema,
nagbibisyo, naglalasing, pero pag nawala na po yung espiritu ng alak, ando na naman ang kaguluhan. Kapag ka po yung iba, dinadaan po sa tapang, nakikipag-away, yung iba naman pumupunta sa masasayang lugar na para bang nagsasaya ng walang taros, akala nila doon na lang makukuha ang Yes. kapayapaan. Pero kapag po ang Diyos ang nagbigay sa atin ng kapayapaan, yung inner peace na sa kabila ng hirap ng kalooban, sa kabila po ng hirap na ating nararanasan, still nagagawa po nating mag-isip ng tama, gumawa ng tama, at nakakaramdam pa rin po tayo ng tama. Kaya po, sa akin po ang personal revelation, walang makakapantay po sa ibinibigay na kapayapaan ng Panginoon. Kita natin dito na, sabi dito, let not your hearts be troubled. Kaya nga, ito po yung sinabi talaga din ng Panginoon doon sa kanyang mga alagad na kung nasaan, wag silang magugulumihan, wag silang matakot, ano. At ito po yung sinabi ng Lord na kapayapaan ang aking iwan sa inyo. So yung kapayapaan na galing na binigay din ng Diyos sa mga apostol niya, sa mga pinili niya noon, ngayon nararanasan din natin dahil tayo ay mga anak at naniniwala sa ating Panginoon. So, kung titingnan po natin sa ating mga buhay, no? Lalo't sa pamilya ko, sa buhay ko, marami din ang mga trials, marami mga pagsubok, no? Maraming testing. Pero salamat sa Lord dahil yung peace na sa kabila ng mga ganong pangyayari, mayroong kapayapaan pa rin na galing sa Lord. Kumbaga, hindi nawawala yung peace na galing sa ating Panginoon. Kaya, salamat sa Lord dahil ang bawat isa na nagtitiwala sa ating Panginoon, binibigyan niya lagi ng kapayapaan, no? Na magtiwala, manalig sa Kanya. Yun, ini-encourage po natin ang ating mga kasama na wag tayong magugulumihan. Ang Diyos ay kasama po natin. God is with us, no? So, praise God. So, ganun din, ano, Pastora? Kaya makita po natin dito na talagang ang Panginoon natin ay hindi talaga nagbibigay ng kaguluhan sa atin. Akala ng iba, pag sila ay, kaya maraming, alam nyo, maraming nga yung mga tao na, pag ako'y namatay, ay okay na, payapa na ako, no? Payapa na. Pero kung titingnan natin dito, ito po ay, bagamat marami tayong mga kaguluhan dito sa ano sa mundong ito, pero yung kapayapaan ng Lord ay hindi nawawala sa atin. Kaya yung mga tao na talagang may peace na galing sa ating Panginoon, kahit anumang gawa ng kaaway, hindi yun matitinag, hindi yun mabubuwal. Why? Because of peace ng ating Panginoon. So ganun din, no? Salamat dahil may Diyos tayo na nagmamahal at may salita po tayo ng Panginoon na lagi po natin panghahawakan. So kailangan po natin, Pastora, talaga na tayo'y laging magkaroon ng tunay na paniniwala at pananampalataya sa ating Panginoon. So yon, ikaw Pastor Okay. pa, ano naman po yung ginawa mo para maging payapa ang isip mo para ikaw ay manatiling kalmado, no? Once na mayroong mga Ayan. pagsubok, mga trials, ano? Yun. Talaga pong kapag sadya pong bagamat nandun po yung ating great faith, yung pananampalataya sa Diyos, dumadating pa rin po talaga sa punto na kung minsan halos hindi na natin alam kung anong gagawin. Talagang para po bang nandun na nagsusunod-sunod yung mga kabigatan, nagsusunod-sunod yung mga pasanin, Yes, oo. nagsusunod-sunod yung mga problema. Grabe. Pero po talagang grabe po, nito pong talagang sabi ko nga po doon, kapag ka po ganon, sabi ko na lang po lagi, ako po ay pumupunta sa isang tahimik na lugar. Meron po kasi akong secret place dito sa bahay na talagang kapag ka po, grabe na po yung aking nararamdaman, napunta po ako sa aking secret place, nandun po pumipikit ako, humihinga ng malalim, nagpapatugtog po ako ng worship song, at Oo, kapag amen. nararamdaman ko po na yung kapagabagan ay utay-utay nang nawawala sa aking puso, Mm-mm. saka po ako nakikipag-usap sa Diyos, umiiyak ako sa Panginoon. Sinasabi ko po lahat yung aking nararamdaman, yung Mm-mm. sakit na aking nararamdaman, yung hirap na aking pinagdadaanan, para po akong batang nagsusumbong sa Lord.
na Oo. ito Panginoon yung aking nararamdaman. Lagi ko pong sinasabi sa Panginoon at ito po'y lagi kong ibinabahagi na lagi ko pong sinasabi sa Lord na, Lord, hindi ko po kaya pero kaya mo para sa akin. Lord, Amen. wala po akong magagawa pero malaki po ang magagawa mo para sa akin. At kapag po gano'n na talaga pong parang ama na talaga pong amang pisikal na ama, pero yung spiritual na father po natin ang kausap natin, kapag po parang bata tayong sinasabi lahat ng laman sa ating loob, nararanasan ko po na talaga, Pastora Vicky, na utay-utay, talagang yung peace that passeth all understanding ay nararanasan ko. Talaga po yun ang Mm. nagbibigay ng gabay sa aking puso at kaisipan na talagang yung kapayapaan na hindi kayang unawain ng tao. Yun po yung nararanasan natin. Amen. Sapagkat salamat po, bago dumating ang mga ganitong kaguluhan sa ating buhay, sa ating kapaligiran, sa ating bansa, tinuruan na po tayo ng Panginoon na Amen. magtiwala sa Kanya. Amen. Kaya Praise po, God. yun po yung aking ginagawa, Pastora Vicky, para ako'y maging kalmado at maranasan ko po yung kapayapaan na galing sa ating Panginoon. Amen. Sa inyo pong buhay, papaano naman yung Oo. inyong ginagawa? Una po ay talagang alam mo naman yung sunod-sunod na mga problema ko last years, na talagang grabe, yung asawa ko ay nagkasakit, na almost 12 years na stroke. After that ay talaga nandun pa rin yung anak ko, pero sabi nga, grabe yung nararanasan ko. At praise the Lord, anong ginagawa ko, Pastora? Una po, talagang lumulod ako kay God. Umiiyak ako sa Panginoon, no? At yun naman, sinasabi ko talaga, Lord, wala akong magagawa kung wala ka sa buhay ko, Panginoon. No, ikaw lang ang kilos, makakapagpapagaling sa aking mga mahal sa buhay. At ang ginagawa ko rin, Pastora, sumasayaw ako sa Lord. No, sumasayaw ako na walang tugtog. Ako rin ang umaawit. Ako rin, no, umaawit. Ako rin akin rin ang sayaw. Kaya nakita ko talaga doon na siguro na nakita ni Lord, aba, ang anak kong ito talagang sumasayaw sa akin, 'di ba, na 'pag tayo may bata na maliit, lalo yung mga apo natin o anak natin, 'pag sumasayaw tuwang-tuwa tayo. Gano'n din siguro si Lord. Kaya sabi ko talagang naranasan ko talagang sumasayaw sa ating Panginoon. Ay wala naman tao din sa amin nung time na 'yun ay ako lang naman. Ay sayaw ako mula do'n sa sala hanggang do'n sa kusina, kung ano-anong mga posisyon, mga aksyon ng kamay, paa. Pero salamat sa Lord, do'n po ako na-training, Lord. Then, number 3 po yun na nagpe-pray po ako in the spirit. Pray in tongues po ako, nagpe-pray po ako. At yun po talaga ang, sabi nga po dun, yun po ang talagang the best na talagang ibinibigay ng Lord sa akin. Sa atin 'pag tayo pala nag-pray in the spirit, 'no, na talagang hindi na natin alam gagawin natin, pray in the spirit lang, 'no, pray in the spirit. Pananalangin ka, talagang nakita ko dun na binibigyan ako ng kapayapaan ng ating Panginoon. So, doon lumalalim, lumalago ako dahil sa mga problema na naranasan, no? Mga problemang na nararanasan ko sa ating Panginoon. No, nakita ko talaga na Lord, ito na nga po panon o God ang tamang paraan para maranasan ko yung kapayapaan sa kabila ng mga maraming mga pagsubok, maraming hirap, no? Bilang mga Kristiyano sa pagsunod natin sa Panginoon, grabe naman yung inaatake ng kaaway, lalo tigit ang inaano niya yung mga mahal natin sa buhay. No, yun pa ang grabe ang inaano niya. Pero salamat sa Lord, kahit bibigyan tayo ng fear ng kaaway, no? Ng takot ng kaaway o di ka mga kaguluhan, no? Talagang nandun na rin ang peace ni God at binigyan din tayo ng tunay na karunungan kung ano ang dapat natin gagawin. Kaya mahalaga po, Pastora, talaga na talagang matanggap natin yung kapayapaan, no, na galing sa ating Panginoon. Sabi dito sa Philippians 4:7, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Talagang yung kapayapaan na nagagard sa ating puso at sa ating mga mind. Amen. So, napakabuti ng Diyos sa ating mga buhay dahil Amen. yun pong word ng Panginoon ay naroon sa ating mga puso. So, praise God. Okay. Pero Pastora Vicky, meron po ba kayong personal na kwento or personal na karanasan kung papaano, kung saan po ninyo naranasan yung kapayapaang mula sa Panginoon? Yung lately Ah, po,
meron po bang pangyayari sa inyong buhay na naranasan niyo po na, Lord, salamat sa kapayapaan na ibinigay mo po sa akin? Yes, Mm. marami pastora. Lalo tigit yung mga sa family, tapos sa mga relatives, ano. Pero parang gustong-gusto mo eh. Yun ang gustong-gusto mo na yung peace na binigay ni Lord, yung control mo na gusto mong magsalita, gusto mong magalit, gusto mong maiyamot, ano. Pero nandun na peace ni God. Sige, hayaan mo na lang. Peace ng Lord. Ibinibigay niya lagi sa akin. Number one, no? Number one yung time na linggo pa naman yon pastora, no? At testimony ko yon. Ngayon, mayroon akong damit na hinahanap. Gusto ko susuotin ng linggo. Ay, hindi ko makita ngayon. So, ngayon, sabi ko, gusto ko maiyamot, gusto ko, pero sabi ko, Lord, pupunta ako ng church. Pero alam mo, sabi ko, Lord, sige, hayaan mo na, Panginoon, damit lang yon. Binigyan ako ng Lord ng peace, ng kapayapaan, mawala man yon o makita ko man yon, pero nandun pa rin yung peace na ibinigay ng Lord sa akin. At ngayon, mayroon din kaming mga kahilingan kay God. Kung yun ay hindi gagrant ng Lord, hindi po pwede, hindi sabi na parang magmumurmur ka na, nandun pa rin yung peace ni God kasi Lord, alam ko na pag hindi mo ibinigay yan, Panginoon, hindi mo ito kalooban. No? So yung peace pa rin na ibinigay Amen. ng Lord sa atin. Kaya yun nga po na talagang katulad niyan doon yung anak ko na si Mark ay nandun sa ngayon lang nandun sa sa Singapore pa uwi ay bukas ay 'di ba may bagyo. Pero 'di ba tayo Mm. dahil nakabook na siya, talagang may ay flight na niya yung oras ng 4 a.m. Pero nandun niya parang gusto ako maano yung magkaroon ng kagulumihan, magkaroon ako ng takot kasi Oo. nakabook na siya. Pero sabi ko, Lord, napakalaki mong Diyos. Hindi po ako magugulumihan, hindi po ako matatakot dahil ikaw ang Diyos na makapangyarihan. So binigyan ako ng peace ng ating Panginoon na makarating siya na maluwalhati sa Manila. Kaya yung mga ganung mga bagay, Amen. pastora, na kung ano man ang atin mga kahilingan sa Lord na talagang sabi nga parang imposible kay God, may karoon lang tayo ng kapayapaan dahil alam natin na ang Diyos po natin ay kasama po natin. Huwag tayo matakot at huwag tayo mangamba. So, praise God. Amen. Praise God. Sa akin naman pong buhay, yun pong personal na kwento ko kung papaanong naranasan ko po yung kapayapaan. Alam niyo naman po lately, talagang nagkaroon po ako ng nagsakit karamdaman na Oo. unexpected po yun. Talaga pong talagang nagbigay po ng takot sa aking mga kaanak, sa aking asawa, na talagang sabi ko nga po kung wala ang gabay at pagtulong ng Panginoon, baka hindi po namin kinaya dahil bigla-bigla po talaga yon. Pero sabi ko, Panginoon, lagi ko pong pinangahawakan yung sinabi mo na sa Romans 10 verse 11 na ang sino mang nagtitiwala sa iyo kailanman hindi mapapaya. Amen. At saka by your stripe we are healed. Hindi pa po ako totally healed. Sumunod naman po yung aking kapatid na matagal ko na pong ipinagpe-pray sa Lord na grabe lahat na po tumaas na muntik na po mild stroke na akala po namin talagang grabe po yung pag-iyak namin sa Lord na bagamat hindi karapat-dapat yung mga ginagawa niya pero alam nananampalataya po ako na yun po yung ibinigay na kapararaanan ng Lord para po Mm-mm. siya ay magbagong buhay at Oh. talikuran na niya po yung yun pong mga masama niya ang hindi na ginagawa. Alam niyo po yung kung hindi po natin makikita kung ano po yung purpose ng Lord sa bawat po nangyayari na pagsubok, trial sa aming buhay, Mm. talaga pong lagi ko pong tinatanong sa Lord, Lord, ano po yung purpose mo? Ano Mm. po yung gusto mong ituro sa amin? At haba po namin kinakaharap yon, bigla po na nag-decide yung uh, kaparian, ang bikaryato, na gawin pong simbahan ang aming gilingan. Oo. Na inuupahan. Talagang grabe. Gawin pong simbahan, samantalang yun pong kanilang lupa ay napakaluwang, pero Mm. talagang ang tinarget po at talaga pong ang pinili, ayun pong aming gilingan. Mm. Muli, umiyak po uli ako sa Lord. Sabi ko, Lord, ano po ang nais mong ituro o
ano po yung nais mong mangyari, bakit po nangyayari ang mga bagay na ito, na alam mo naman pong ito ay source of blessing ng Correct. aming pamilya. Pero alam niyo po talagang sabi ng Panginoon, sa bawat laban mo, sasamahan kita. Hindi kita Amen. iiwan sa pababayaan. Oo. Alam niyo po talagang bigla-bigla ipinakita po ng Lord kung ano po yung purpose niya at bakit kinakailangan po naming umalis dun sa lugar na yon. At Mm. sabi ko po sa Lord, Lord, sa iyo ko lahat ipinagkakatiwala ang lugar na aming lilipatan, ang lugar na aming muling pupuntahan. At ang sabi ko, kung saan mo kami, Lord, dalhin, doon mo kami mas lubos na pagpapalain. Amen. At Amen. naging smooth po ang lahat. Mm. Nakakita po kami ng lilipatan. Oo. Nakakita po kami ng lugar na kung saan susundan kami ng aming mga farmers, ng mga client namin, ng mga Mm. customer namin. At sabi ko, Lord, salamat sa favor. Ganito Mm. kalaki yung dating renta namin. 3 halos pwesto yung ibinigay sa amin ng Lord. Pero kung susumahin po, halos kalahati lamang po nung dati naming iniuupa, ang Mm. upa namin. Pero at least wala pong nawala, mas nadagdagan. Kaya nga po sabi ko, Panginoon, kung wala ka sa aming puso, baka hindi po namin kayanin. Kasi mag-aalala ka, paano, saan kami lilipat, saan kami, pero sabi ng Panginoon, huwag kang mag-alala. Ako Mm. ang Diyos na nagkokontrol ng lahat ng bagay. Bago Amen. pa man yung mangyari yan sa'yo, naandyan na yung solusyon. Kaya lagi ko pong itinatanong sa Panginoon, ano po, Panginoon, ano po ang dapat naming gawin? Ano po ang dapat kong gawin? Ituro niyo po sa amin. Kaya po, talaga pong buhay po yung Proverbs 3 verse 5 to 6. Mm. Talagang wag po tayong mananangan sa ating sariling kanunungan. Sa Mm. lahat po ng Amen. ating desisyon, sa lahat po ng ating gagawin, isang guni po natin ito Amen. sa Panginoon. Para po walang regrets, wala po tayong, sabi nga po doon, wala po tayong pagsisihan, wala pong Mm. maling gagawin kasi guided po tayo ng Holy Spirit. Kaya Amen. talaga pong napakasarap ng magtiwala po sa ating Panginoon. Mm. Praise God. Mm. Amen. Praise the Lord. So, po rin po ang ating Panginoon, ano? Siguro po tayo ay manalangin na tayo, Pastora. Opo, oo, para Prayer for peace. maranasan po ng mga nakikinig sa atin yung kapayapaan na galing po sa ating Panginoon. Amen. Oo. So, praise God, ano? Salamat sa ating Panginoon dahil ngayong gabing ito ay manalangin po tayo. Prayer for peace, ano? Praise the Lord. So, pero bago tayo matapos ng siguro ay ano, ma-share ko lamang na sa atin po mga kapatiran ngayon, no, sa mga nakikinig, alam ko naman na ang bawat isa ay mayroong kanya-kanyang mga pinagdadaanan. Pero ngayon, manalangin po tayo mula sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen, amen. Hallelujah, Lord. Maraming salamat po, Ama, sa gabing ito, Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po kami dahil binigyan mo kami ng pagkakataon para ibahagi ang iyong salita. Lord, na kung nasaan, Lord God, ang patuloy na kapayapaan, Lord, na ibinibigay mo sa bawat Yes, isa sa amin, Panginoon. A peace, O Lord God, na ibinigay mo sa amin ang kapayapaan, O Lord God, na kung nasaan hindi kayang ibigay ng mundong ito, Lord God. Na bagamat, Lord, marami kaming mga maraming pera, maraming kabuhayan. Lord, tunay nga Panginoon, o Diyos, hindi sapat. O Lord God, hindi sapat yun, Panginoon, sa kapayapaan na niligay mo sa aming amen. mga puso. Kaya Yes, Lord, O God. nagpapasalamat po kami, O Hallelujah. Lord God, na bibigyan mo kami lagi ng kapayapaan na nanggagaling lamang sa iyo, Lord, dahil ang sabi mo nga, Panginoon, O God, Lord, yung peace, O Lord, at possible understanding, Lord God, na siyang magagard ng aming puso, ng aming mind, O Lord God, through our Lord Jesus Christ. Kaya Lord, we thank you for everything, Lord God, na sa bawat mga kapatid po namin, Panginoon, na mayroon po, O Diyos, na mayroong kagulumihan. Lalo tigit, Ama, sa panahon ngayon, ako nasaan, Lord, kabi-kabila, Lord, O God, may mga prophecy, na kung nasaan yung mga Manila trend, O Lord God, Lord, yung mga kalamidad na darating, O Lord God, ganun din, O Lord, O Diyos, sa mga
mga Lord, mga disasters, O Lord, mga kalamidad, Panginoon, O God, na Yes, sinabi, yes, O oh God, ay God, yes, number one na naman ang Mindoro. Lord, we pray, yes, Father yes. God, na alisin Namin mo ang tinatapos. tunay na kaguluhan. Lord, alisin mo po, Yes, Panginoon, yes, O oh God, God. ang Yes, takot, oh O God. God, na mga kapatid po namin, O Lord, na ng aming mga kababayan, Panginoon, O Diyos, O Lord God. Dahil Lord, ang fear ay hindi galing sa iyo, Panginoon, ang kapayapaan, ito'y galing sa iyo, Lord God. Kaya hiningi po namin, Ama, na ang bawat isa ay magtiwala sa iyo, manalig sa iyo, Panginoon, O God, dahil tunay na ikaw magbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundong ito, Lord God. Kaya Lord, maraming salamat. Hayaan mo, punuin mo ang bawat isa ng iyong salita, O God, ang salita mo na magbibigay ng inspirasyon, mag-encourage sa amin, Panginoon, para kami patuloy na maniwala at manalig sa iyong salita, Lord God. Kaya Lord, maraming salamat po, Ama. Dahil alam po namin na hindi mo iiwan, di mo Yes, oh pababayan ng God. iyong That's mga true. anak, O Lord God, lalo tigit ang mga kapatid po namin na may Amen, amen. problema, may kabigatan, Panginoon, O God, Lord, that peace, Yes, oh O God. God, joy, O Pray po God, sila, oh God. hallelujah, Yes, flow in their God. hearts, O Lord God. God, peace Empower that them, O God, passes with your all. presence, O Lord God, with your spirit, O Lord God, in the name of Jesus. Lord, maraming salamat. Yes, Magtiwala sila. Alisin, tanggalin mo ang mga problema, kabigatan, in Jesus' name. Yes, sa pangalan ni Jesus. We yes, thank you, Lord. We bless you, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen and amen. amen and amen. Okay, muli po, marami pong salamat sa lahat ng nakasama namin ngayong gabi, ang nanood, nakinig. Alam ko po na sa maiksing sandali ng pagbubulay-bulay natin ng ating napakahalagang topic sa gabing ito, kayo po ay nakaramdam at nakaranas ng kapayapaang mula sa Amen. ating Panginoon. Ano, ah, bilang po encouragement sa bawat isa, ah, kami po ay ah, kami po ay nagpapasalamat sapagkat sinamahan nyo kami ngayong gabi at ang dalangin ko po sa bawat isa, sa halip po tayo mag-alala, mag-isip, magulumihanan, ang atin pong gawin ay magtiwala at manalangin sa ating Panginoon. And we pray po that may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Yun po ang sinabi ng Panginoon sa kanyang salita sa Romans 5 verse 13. Napuspusin po tayong lahat ng Diyos ng kanyang bukal na pag-asa at nawa po ay pagkalooban tayo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng ating pananampalataya upang ang nag-uumapaw na pag-asa sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sa halip po na tayo ay mamroblema, mag-alala, sa halip po Mm. tayo ay ma-depress, sa mga tao po na nagtitiwala sa Diyos at may matinding pananampalataya sa Panginoon, wala pong puwang ang Amen. anxiety at depression. Ano, Amen. yan po ay hindi kalooban ng Panginoon. Kaya po sa halip po tayo mag-alala, sa halip tayo ma-depress, sa halip na po tayo magkaroon ng anxiety, ang gawin po natin, Amen. umawit tayo sa Panginoon, sambahin siya sa espiritu at katotohanan, at lagi po tayong manalangin. Manalangin, tumawag sa kanya at gawin po ang kanyang kalooban. Amen. Kaya po sa gabing ito, ako pong muli si Pastora Jonah Alba ng J. Blue Kamansihan, Calapan Oriental, Mindoro, at muli po bumabati sa inyo ng isang mapagpala at mapayapang gabi sa inyong lahat. Amen. Praise Pastora God. Vicky? So, praise God, encouragement lang po sa bawat isa po sa atin. Lagi po natin tandaan sa Philippians 4 verse 7, the peace of God will guard our hearts, ano? And then sa Psalms 29 verse 11, the Lord gives strength and bless His people with peace. Kaya kailangan po natin, tingnan lang po natin yung future glory, no? Mapokus lamang po tayo sa ibinibigay ng Diyos sa atin. Dahil alam po natin na mayroong eternal perspective po tayo na kung nasan, temporary lang po yon. Yung mga temporary lang po yun, mga kagulumihan, but permanent po, talagang binibigyan na ng Lord sa atin yung kapayapaan. Kaya, kailangan lang po tayo magtiwala, manalig sa ating Panginoon, i-rebuke natin yung fear, yung takot na yan, at Amen, ianyayahan po amen. natin ang Holy Spirit na mag-indwell sa atin, ma-empower po sa atin. At lagi po tayong manalangin, mag-worship kay God, no? Huwag natin kalimutan yung devotion po natin sa umaga. Mag-praise po tayo kay Amen. God, magpasalamat po tayo kay God.
Tapos magkaroon din po tayo talaga ng devotion natin sa ating Panginoon pagbabasa ng salita ng Amen. ating Panginoon. Kaya maraming maraming salamat po muli. Ako po ay nagpapasalamat at naway patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon, no? At bibigyan tayo ng mahimbing na pagtulog sa gabing ito at bukas po makagising Mm. tayo na mayroong tunay na kapayapaan, kagalakan sa ating mga puso. Amen. Muli Amen. po, Pastora Vicky, no, from Jeblo, Calapan. So praise God. God bless us all. God bless us all. Amen. God bless us all. Bye-bye po. Maranasan po natin ang lubos na kapayapaan. Yes, thank you po, Pastora Vicky. Thank you, Pastora Jonah.